Hi! Hello! Kumusta naman kayo guys? Sana okay kayo. Ako, hindi ako okay. Kasi today ay nagbabaklas po tayo ng milk tea shop kasi last day na natin ngayon. So, officially ang Karate ay magsa-sign off na. So, ngayon ay nagbabaklas. Ang bilis na mga pangyayari. Kita nyo naman. End of contract na po ng ating milk tea shop. Actually, in-extend ko pa siya ng onte kasi tinatry ko pa kung baka, alam nyo yun, pwede pang mabuhay ulit, ihabol. So, ano nga ba yung nangyari? Bakit tayo magsasara? Kung baga, what went wrong? Ano ba yung nangyari sa journey ko nitong milk tea shop ko? So, kikwento ko lang sa inyo guys. Okay, so habang nagbabakla sila, andito ako nag-i-explain kung ano nangyari. So, nag-start ako mag-open ng milk tea nung pandemic. Actually, sabi nila, lakas doon ang loob ko at ang tapang ko para mag-open ng milk tea shop kahit pandemic. Pero in-expect ko naman kasi noon na magkakaroon na ng mga eskwelahan, mag-open na lahat, ganyan. So, nangyari naman siya. Kaso, siguro ito yung mga tips ko din at mga learnings ko. Siyempre sa lahat naman ng ano, may mga learnings tayo, ba? Diba? So, i-consider ko na rin din na learnings. So, number one talaga, location. Actually, maganda naman yung location niya kasi nga, so boulevard to, ba? Diba? Daanan ng mga sasakyan. Pero yun nga, daanan ng mga sasakyan, pero hindi daanan ng tao. So, marami yung mga sasakyan, pero konti yung tao. At saka wala ding parking. So, kailangan pa mag-inap ng parking. So, dapat talaga yung tuloy-tuloy na naglalakad yung mga tao, ba? Diba? So, yun yung kulang talaga. So, number one talaga, location. Number two, kailangan mo talagang tumutok sa kahit na anong negosyo. And, yun din yung kakulangan ko kasi nga, ang dami kong ginagawa, guys. Alam na naman, kahit multitasker ako, hirap na rin yung katawan ko kasi nagdadubbing ako, nag-e-edit ako, nag-vlog ako, nagra-radio ako, may responsibilities pa ako sa pamilya ko. Actually, ngayon, papunta ako ng Lipa, Batangas. Papunta ako ngayon ng Batangas kasi asikasuhin ko yung brother ko naman kasi siya yung may sakit. So, ito mga nakaraan, sunod-sunod din. Una, na-hospital si Isaac. Ang pneumonia. Pangalawa, yung lola ko, na-hospital din. Ngayon naman, sumunod yung kapatid ko, na-hospital din. So, can you imagine that, guys, kung paano ko ginagawa ng atin yung katawan ko tapos may ganito pa and everything. Kaya, ang hirap din talaga. So, number two, kailangan mo talaga siyang tutukan. Kung hindi ka makakatutok, huwag na lang. Or kailangan mo talaga makahanap ng taong tututok talaga. At yun yung kinulang ko kasi hindi na talaga kaya ng oras ko and ng powers ng utak ko. So yun, number three, siguro marketing strategy. Hirap din kami mag-post, hirap din kayo mag-asikaso dahil again, walang enough time. So dapat may enough time ka talaga para mag-asikaso. Number four, hindi ko alam kung di ba talaga to para sa akin. Kasi may mga iba naman akong nag-work talaga kagaya ng kakao, lagi siyang ubos, mga damit, ubos sa agad. Pero nasiray ko itong food, parang hirap ako. Siguro dahil nga sa mga, dahil sa oras nga, dahil sa pagtutok or dahil sa location. Hindi ko alam kung saan ako nagkamali. Pero siguro trial and error din talaga. And marami akong learning. So hindi ko siya inaano na porket nag-fail ako ngayon. Hindi na tayo uulit. Siyempre, sabi nga ni Elmira, pero huwag ka matapos, sumubok ulit ha. So, tinan nyo, kahit medyo malungkot ako, okay na lang din. Kasi ganun talagang buhay, di ba? Minsan successful, minsan hindi, minsan failure. So, okay lang yon. Try lang. So, baka hindi lang talaga siya umubra sa akin ngayon kasi hindi ko naman din siya naasikaso talaga. So, biniblame ko din naman yung sarili ko tungkol dyan. And malay nyo, mag-online na lang tayo. So actually yung naisip ko ngayon, mag-online na lang ako muna siguro para mas matutukan. And kung may ibang location na mas matao talaga, baka dun ko ilipat. Siyempre, ang laki na rin na in-invest ko dito na effort, diba? Habang nagbabakbak, sinapakita mo ate. Habang nagbabalag ako, the bakbak boys. Anyways, kung kailangan nyo ng taga-bakbak, kunin nyo po sila. Anong pangalan ng grupo nyo po yan? Bakbak Boys? On-call boys. So, taga dito lang sila sa amin. Pag kailangan nyo ng karpintero, comment down below. Hindi ko alam kung matatawa ba o maiiyak sa ginagawa ko. Pero yun naman yung kagandahan, dapat tanggap mo kapag may failure ka, diba? Minsan may mga mali tayong desisyon, itatama lang natin. Or may natutunan na tayo doon, diba? So yun yung mga natutunan ko dito. Huwag na kaya tayong umalis. Baka naman, no? Hindi. Saka actually,
ang hirap din kasi actually mga katabi ko, nakailang palit na sila. Actually, nauuna nga silang sumuko eh, kasi ako hindi talaga ako sumusuko eh. Yung mga katabi ko, minsan, 2 months lang sila, alis na. Sabi ni mami, oh ano, hindi ka pa rin susuko kasi natin na-try mo pa. So, hinintay ko rin talaga na matapos na rin yung contract. Sabi ko, sige na nga, wag ko nang i-renew, okay na to, tapusin na natin. Pero ito, yung katabi ko, medyo good surviving sila. Kasi coffee shop eh, hindi ko alam. Wala naman ako talagang alam sa negosyo. So, dapat, siguro rin mag-aral din kayo na mabuti sa negosyo. Pero, hindi ko naman kayo titigal. So, pwede pa kayong mag-order online. And siguro hanap tayo ng pwestong mas malakas na meron yung parking, mas dinadaanan ng tao, ganyan. Ito yung tinatawag siguro na charge to experience. Pero mahal lang yung charge. Kasi, ang laki na nailabas ko dito. Pero na-experience ko! Oo, yung iba naman nagsusurvive. Kasi siguro, ayun pa yung isa pa. Mahal kasi yung upa ko. Guys, mahal yung upa ko. Nasa 15,000 pa yung upa ko. Imagine nyo yun. Kapag nalugi ka, mag-aabono ka ng dagdag para mabuo yung 15,000. Pero syempre, gusto ko mag-thank you sa lahat ng mga sumuporta, lalo na yung mga laging umu-order. Ayan. Umu-order online, umu-order sa studio. Pwede ko rin kayong umu-order para makabawi. Alam nyo, sobrang sa totoo lang, sabi nga nila, sobrang ano ng milky ko, yung kasi yung mga ginamit ko talaga ng mga ano, hindi yung common, hindi yung ginagamit sa iba. Kaya nung binuo ko to, sabi ko, ah, kailangan kakaiba ko. So yung mga mamahalin talaga yung tsaa ko, mamahalin yung cream cheese ko. Basta lahat talagang high-end, kumbaga. So, inano ko naman din siya, inasikaso ko naman din siya. Nung umpisa. Tinutukan ko rin naman yung tasting. Pero alam nyo, habang tumatagal tong vlog na to, naiiyak na ako kasi habang nauubos yung mga gamit. Parang mas lalo kong nararamdaman na wala na talaga siya. Pero sabi nga, di ba, in every goodbyes, meron din namang mga hello. So hindi ko alam kung ano ang next na mag-hello. Tanggalin na rin natin yung mga ilaw. At special thanks to Papa Jackson dahil mga ilaw niyan sa salon. Sana wag muna niyang kunin, no? Kasi gagamitin ba natin sa... Lilipat muna. Lilipat, oh, di ba? Pinapalakas ni Kuya loob ko. Lilipat daw tayo ng pwesto. Baka may alam kayo, comment down, no? Yung hindi masyado mahal, guys, eh. Lilipat tayo ng pwesto. Kaya natin to. Fighting naman ako lagi, eh. Kahit may mga... Pero alam niyo, totoo talaga yun, no? Pag sunod-sunod yung hindi magaganda nangyayari, sunod-sunod talaga. Pero when it rain it pours. Oh, yun. Pero pag meron namang blessing, sunod-sunod din. Kumbaga, when it rain it pours. So, okay lang yan. Ganun naman talaga ang buhay. Hindi naman talaga laging ano, hindi naman talaga laging maganda yung nangyayari, tsaka hindi laging successful. Diba? Uy, at saka te, for someone na sumurvive ng ganito katagal, sa pandemic. Sa pandemic. At wala masyadong tao. Diba? Okay na yan. Okay na rin, oo. Oh. Pinapalakas lang talaga yung loob ko. Hindi naman. Bumula pa ako ng TV, oh. Saka ang ganda-ganda nitong store, muntik na akong tumira dito. Kaya nga, siguro ano lang talaga, wrong location din, no? Oh. Diba, it's time na. You serve your purpose. Oo, oh, totoo. I serve my purpose. Magka-diabetes kami ni David. Naka-order. Wait, kasi sa akin guilty mo, in fairness. Oy, oo nga. Kaya umorder pa rin kayo. Kasi ililipat ko muna to for now. Sa bahay namin, sa katabing bahay namin. So, pwedeng online. Hanggat di pa ako nakakahanap ng bagong pwesto. So, ayun. Pero sabi nila kasi, tip din to ah. Pag ang kita mo ay break even, medyo ma-alarma ka na. Kasi bakit walang sobrang kita? Pero pag bumaba sa break even at nag-aabono ka na, yun na yung time na susuko ka na. Eh, dumating na ako sa point na nag-aabono ako ng mga kulang. Kasi sabi ko, itutuloy pa ba? Pero sige, laban lang. So, try lang. Try nyo lahat. Pero, yun nga, kailangan asikasuhin nyo din. So, siguro, baka right timing din. Hintayin natin yung right timing kung kailan ako makakatutok dun sa negosyo. Kasi, alam nyo naman, naghanap din ako ng farm, di ba? Ang dami rin talaga. Kung bibilangin mo sa daliri, lahat ng mga ginagawa ko, biruin nyo ako lahat. Kaya, ang hirap din talaga. But anyways, eto na. Maraming salamat once again sa lahat ng mga tumulong, sa lahat ng mga umorder at yun. Thank you din pala sa mga naging part, syempre, na employees. Wow, kalabong dami employees. Naging part ng Karate. Si Jella, si Owi, si Jane, si... Nakalimutan naging isa. Si Alisa. Sino pa ba? Nakalimutan ko na eh. Si Mami Jo. Ayan. So, Mami mo. Si Mami. Ayan. Sa kanya ko din pinasa eh. Nasabi ko, naghihingalo na, kaya mo ba? Yung ride naman ni Mami ang best niya, pininturahan pa nga na yung bubong. Pinalitan niya ng green at nagpalagay pa siya ng isang malaking karatula kasi hindi raw makita. So anyways, ayun. Siguro isa pang tip na masasabi ko, pag nagkaroon kayo ng mga empleyado, mahalin nyo.
Ayan. Kasi ako ganun ako ah. Actually, over na yung pagkamahal ko eh. Sobrang luwag ko nga eh. So, siguro isang tip din yun. Kailangan nakatutok din kayo sa kanila, bantay-bantay. And ituring nyo silang parang pamilya nyo talaga para hindi kayo pagnakawan. Kasi ako naman, wala naman din ako na-experience na ganun na kinutweetan ako or what. Naging okay naman talaga sila lahat sa akin. It's just that, yung iba din employees ko eh, mga estudyante, alam niyo yun. So, hindi maka-concentrate at hindi makabigay ng full time. So, ayan. Yung air ko natin, bagong-bago. Alam niyo naman ako, kilig ako mag-recycle. So, magagamit niyo lahat yan. Oh, may sofa pa tayo dito. Si Mami nagpagawa ng bagong wally. Gusto niya maaliwalas. So, ito. Ito naman, libre din naman to guys. Kasi, galing to sa JC Premier. So, bigay to sa akin dati ng part ako ng JC Premier. So anyways, ano pa ba? Ito. Uy, mga lasada mo. Huling tayo. Alam niyo ba na naglabas pa naman ako ng bagong flavor? At yun yung favorite flavor ko na iniinom ko sa Gongcha. Yung roasted winter melon. Na walang gatas. Winter melon din lang. Ayun o. Meron akong roasted winter melon. Kaya masarap yun, hindi ko pa natitikman. O, dyan na sa bahay, gawin natin yan. Mag-diabetes tayo. Oo nga, yun. So, may online pa rin naman. So, ayan, yun lang. So, huling sure, may business permit pa kami, ha? Nagabayad kami ng tax. Diyan. So, ayun lang. O siya. Ay, yung mga ano, mga nakalagay para... O, yung mga hindi pa nagbabayad ng utang, may Almira ba dyan? Wala, yun lang. O, baka yung ano, secret ko. Oo, wala. O, ito tayo, magagalit mo pa to. Oo. Mga charger. O, inaharap ni David, saksakan ng PS5. Nabaklas na, okay, may TV na, hindi na mag-aaway-aaway. Don't be happy. O, ito, lagay mo to sa kwarto, oh. Oo nga, Karan na lang, wala na yung TV. Karatirahan, ganun. Oo, karatirahan. Sa pan. Uy! Ha? Oo, kuya. Uy! Maganda yun na online, karatirahan, sa tirahan na lang. Diba? Tirahan na lang nag-milk. Pasok na lang, homie feels. Oh. Kaya nga eh. Sayang dito mga kapit. Uy, uwi mo itong cherry blossoms. Uwi mo itong cherry blossom na to. Galing Japan yan. Upahan ko ba muna? Bago naisip ko pala, ini-extend ko ulit. Baka naman kaya pa. Okay na talaga. Next mag-pwesto sa tundo. Kasi matao. Pero kailangan may tao talaga ako. Oo nga. Pero baka may masuggest kayo guys. Comment doon. Meron daw tayo sa Isabela. That's the power. Dapat ganun. Dapat matapang kayo humarap sa mga ganito. Walang malulungkot. Pero baka kaya. Di ba, ito si Karen may 2 days lungkot lang yan eh. Sobrang lungkot ngayon, bukas medyo lungkot at wala ulit. Oo, hindi ako tumatambay kasi naisip ko, there's more to life. Yun! Woo! Kahit ilaw ko ba? Sa'yo ba yan? Oo, tanggalin din to. Uy, yung mga ilaw para sa sila. Lalagay ko na lang sa farm. Lahat ay ilagay mo sa farm. Kaya ka. O, ayan niya, o, karate ang pinapalaban. Kaya nga, lumalaban pa din tayo. Magsusuko, o. Until our next journey. Mamaya pa ako iiyak. Nilalakasan ko na yung loob ko. Alam mo kung bakit ako naiiyak din? Kasi sanay siguro ako sa ano. Sanay ako sa mga... Kung nagkamali ka, edi... Bangon. Oo, yun nga, sabi mo, charge to experience. Pag nag-fail ka, edi try and try ulit. Malay mo, sa ibang bagay ka naman maging successful. So, hindi ako natatakot mag-fail. At napaka-importante nun, huwag kayong matakot mag-fail. Kasi parte yun ng buhay. Diba? So, tara na, guys. Hirap sabihin ang linya na to, pero karate is officially signing off. Thank you so much.